tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Giselle's Secret File. Si Giselle na mas nasasarapan kay Ferash na isang Iranian na kafubo niya kesa sa asawa niyang kano na si John. Kasi nga doon kay Ferash, umaabot daw sila ng 8 rounds and more. Samantalang sa kanyang asawa, 5 minuto lang, tapos na ang lahat. Does it really matter? Nagmamatter ba talaga ang performance o ang size o ang nararamdaman? Ay, wala akong alam sa ganyan talaga eh. Charot! With harot. So ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ano kaya ang masasabi nila sa sitwasyon ng ating kabisyo na si Giselle na gusto niyang magbagong buhay sa city at magtrabaho at malay daw niya meron siyang makilalang kagaya ni Ferash na masayang kasama at magaling mag-perform sa kama. Ito po ang sabi ni Chris Mendoza. Para kay Giselle, mahilig ka kasi sa pakikipagtsuktsakan. Bawas-bawasan mo yan. Dahil hindi nakakahaba ng buhay yan. Ay, talaga ba? Hindi ba haba buhay mo sa ganyan? Hindi makakahaba ng buhay pero pwedeng magkaroon ng panibagong buhay. Charot with harot. Thank you so much, Chris Mendoza. Ito naman ang sabi ni Ronald Bondok. Hello and congratulations sa new time slot, DJ Rocky. Ang masasabi ko lang ay init ng katawan niyan. Kasi gustong-gusto ni Sender ang ginagawa nila ni Ferash. May asawa na siya. Pero iba pa rin ang habol. Lumilindol ang kama sa ibang tao. Dapat, hindi na muna nag-asawa si Sender kung gusto niya si Ferash. Magkipag-divorce na lang siya ng tuluyan sa kanyang partner o asawa na si John. Yan po ay galing kay Ronald Bondok. Ito naman ang sabi ni Doc Yorgie. Hi Giselle, medyo may touch ng SPG ang kwento mo ngayong gabi. Actually, akala ko nagbabasa na ako ng SPG Secret File. Grabe, napanganga kami nang marinig namin ang 8 rounds. May bonus pa na kinaumagahan. Siguro ang passionate mong karelasyon, lalo na kung gwapo. Bigyan mo rin sana ng atensyon ang anak ninyo ni John. Kung sakaling wala pang dumating na bagong flame sa puso mo, anak mo na muna ang paglaanan mo ng atensyon. Malay mo, may madiscover ka, lalo sa pagiging isang ina. Aabangan namin ang parte na susunod sa kwento mo. Thank you so much, DJ Rocky. Actually, inaabangan ko na magkwento ulit sa atin si Giselle. Tapos doon i-reveal niya sa secret file niya na nakatagpo na naman siya ng ibang lalaki. Tapos umabot naman sila ng parang boxing match. Umabot sila ng ilan bang round sa boxing? Knockout agad. Ganun. Charot to 12 rounds. Tapos mananalo siya via unanimous decision. Charot to Anyway, eto naman ang sabi ni Igop Motovlog. Hi DJ Rocky, good evening.
Parang pang Friday ang episode ngayon. Medyo wild ang SS Sender. Tingin ko, DJ Rocky, init lang ng katawan ang nararamdaman ni Sender dun sa Iranian na yon. Shoutout po muna sa Paps Pa-Install Motorworks Pateros at Mandaluyong Branch. At sa mga kapwa ko Grab Cars o Grab Food Drivers or Riders, laban lang mga paps. Salamat po from Igop Motovlog. Uy, thank you so much. Narinig mo yun, Giselle? Init lang daw ng katawan ang nararamdaman mo. Eto naman sabi ni Bernard Laurejas. Si Sender hindi marunong makontento. Hindi siya conservative. Liberated siya. Kaya dapat ang makuha niyang lalaki sa buhay ay kapareha niya na liberated din para walang masaktan. True. Thank you so much, Bernard Laurejas. Eto pa sabi ni Charles Sancho. Hindi pa Friday pero bakit SPG ang tema? Sikreto naman siya eh. Sabi, ikaw bahala, Sender, kung maghahanap ka ng Iranian na lalaki na yummy at kung gusto mong makipag-chuk-chak sa kahit anong rounds, ikaw bahala, baka ovary mo ang sumabog. Charot! With harot. Ano bang lahi yung may pinakamalaki? Oh! Na pagmamahal? O ano ba yung lahi yung may pinakamalaking conversion sa Philippine peso? Yan ang dapat unang inaalam. 'Di ba? Para alam natin ang bigayan. Sabi ni Robert Tirao dito. Kala ko nga, Friday na. Pwedeng nadala lang si Sender sa lahat ng mga nangyayari sa buhay niya. Pero sana isipin niya na po pwedeng may mangyari na hindi maganda sa pinaggagawa niya. True. From Robert Tirao. Anyway, ang dami pang nag-comment sa secret file natin for this afternoon. At gusto ko lang batiin ng happy listening ang mga kabisyo natin sa Love Radio Daet. Uy, hello. Tama ba yung pagpo-pronounce ko ng daet? O diet yun? Ay, good afternoon. Ay, sorry. Good evening pala tayo. Sorry guys medyo muscle memory tayo. Ayan, so sa mga Love Radio Diet listeners, maraming salamat. Sa Love Radio Palawan, maraming salamat. Sa Love Radio Tacloban at sa Love Radio La Union, maraming salamat sa inyong pakikitutot ngayon. Malamang sa malamang. Gising na gising ang diwa ninyo. Pati pala si Alberto, ayan, si Ralph Alberto from Alberto Sports. Maraming salamat sa pakikitutok mo sa amin. Ang tanong ko, nahanap na ba kung sino yung may pinakamalaki? Charot! With harot. Anong lahi nga yung may pinakamalaki? Oh, napalitan sa Philippine Peso. Talaga? Taga Middle East? Malalaki? O European? O American? Ay, meron bang Guinness Book of World Records pinakamalaking yung palitan sa Philippine Peso? Push natin yan. Dinar. Talaga? Yun ba yun? But anyway, kidding aside. Yung secret file sender natin si Giselle, ang basa ko sa pagkatao niya, liberated. Kumbaga, sa background na ikinuwento niya sa atin. Party girl na siya eh. So, I'm not surprised na ito yung tinatahak niya ngayon. It's just that, sana okay lang yung anak niya. Yung ganun bang feeling? Kasi kapag sarili mo, yung ginagawan mo ng mga kung ani-kanik, I mean, kung kani-kanino ka nakikipag-chuk-chak chenes tuluang dugich, yung tipong may asawa ka, tapos lumalandi ka sa iba, although alam mo naman na separated na kayo but not legally separated. The question is,
Kumusta kaya yung anak? Nabibigyan kaya siya ng tamang atensyon, kalinga, at pagmamahal? Paano kaya naaapektuhan ng isang bata kapag yung magulang niya ay naghiwalay? Kapag nalaman ba ng anak na ganun yung pinaggagawa ng magulang niya, magiging proud kaya siya? Minsan kasi akala natin tayo lang yung mismong naapektuhan ng mga desisyon at aksyon natin sa buhay. Pero in reality, hindi. Meron at merong maapektuhan, especially if you have a child. At yun, yung madalas hindi natin nakikita na pinaka naaapektuhan. It's okay to love again, especially if you are separated naman with your partner. But I just hope, Giselle, na you give the right amount of attention, love, and care sa anak mo. Oo, malaki na siya. Pero naibigay mo kaya ng tama sa kanya yung guidance, affection, love, and care? I hope yes. I hope yes. And in your search for love, that passionate love, sana hindi mo pa rin makalimutan na bigyan din ang sarili mo ng pagmamahal. Yung tipong hindi mo hahayaan yung sarili mo na gamitin ka ng ibang tao. Although kung masarap naman talaga, bakit naman hindi? Diba? Bakit naman? Hello, kung malaki ang pagmamahal at ang palitan, bakit naman hindi, diba? Kung masaya ka naman talaga. But yeah, sana hindi mo nakakalimutan na ibigay yun sa sarili mo. And if you are really searching for someone in your life, sana hindi naman yung eksaktong-eksakto na ferash yung piliin mo. Baka naman sa lahat ng makakadate mo, biglang si ferash lang talaga yung standard mo. Kasi feeling ko naman kung ginowa ka talaga ni Ferash at araw-araw pinipili ka niya, hindi yung pupuntahan ka lang niya, text ka lang niya, i-reaction lang niya. Ilalabang ka talaga eh. Pipiliin mo yun eh. Kasi bukod sa masarap, malaki, ang pagmamahal nga, nag-aalab yung nararamdaman mo para sa kanya. Enjoy, diba? Kaya lang hindi eh. Hinatid ka lang niya sa airport. Tapos ganun lang. And I don't think yun din yung napipicture out mo na magiging set up ninyong dalawa ng magiging partner mo in life. So yeah. You enjoy life. You love yourself. Care. At hindi lang sa sarili mo, extend it to your child. Kahit malaki na siya. I know it's a different culture, lalo na kapag iba talaga yung orientation, but sana you live a life that you are proud of. And you live a life na may maiiwan kang legacy sa anak mo. Yung tipong kapag nalaman ng anak mo yung mga pinaggagawa mo, he or she will be so proud of you. Yung tanong ko kanina kung yung kagaya ba ni Giselle ay merong
kakontentuhan. Diba? Nabanggit ko na ng maayos. Kanina kaya off-air, hirap akong banggitin niya ng maayos eh. Kakontentuhan. Kasi mamali lang ako ng isang syllable dun, iba na yung labas. Yung kagaya kaya ni Giselle, may nagkakamali na naman ako. Baka iba na yung dating. Kakontentuhan. Kasi sa asawa niya, feeling ko, sa katauhan nito, meron siyang kakwentuhan. Kasi 20 years ang agwat nilang dalawa. And then, si Ferash naman, ay definitely, ito ang kanyang tan. So the question, si Giselle kaya ay may kakontentuhan. Sa asawa niya, siya ay merong kakwentuhan. Pero sa katauhan ni Ferash, meron siyang Charot with Harot. So, I wish you the best, secret file sender, Giselle. At sana sa susunod na ibabahagi mo sa aming secret file mo, masayang-masaya ka na, payapang-payapa ka na, and you are living the best life ever. Sa mga kabisya po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB, as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Giselle's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!